designed to get back from any adventure. Every day without fail. I'm getting stronger. Being tough is not enough, so we keep testing. In the pursuit of ultimate toughness and reliability, the new Strada, engineered beyond tough. Drive your ambition. Mitsubishi Motors. Mga karehiyon, sa darating na halalan 2022, ang kinabukasan ng ating bansa ay nakasalalay sa kamay ng bawat isa. Kaya bumoto ng tama. Ang isang botante ay maaaring bumoto ng isang presidente at isang vice-presidente. Maaari kayong mamili ng 12 kandidato para sa senador, tig-isa naman para sa district representative at party list representative. Sila ang bubuo sa House of Representatives na magkakaroon ng hanggang 250 members. Sa lokal na pamahalaan naman, kayo ay maghahalal ng gobernador, vice-gobernador, mayor, at vice mayor, mga provincial board members, at mga city at municipal councilors. Bagamat tayo ay nasa kalagitnaan ng pandemya, ang iyong boto ay mahalaga. Nasa masusing pagpili ang ikaangat at ikasasadla ng isang pamayanan. Bumoto ng tama dahil buhay natin ang nakataya. Ang paalalang ito ay hatid sa inyo ng CLTV. May Pagatpanapon, Pampanga, magandang hapon, Central Luzon. Oras na naman para sa 60 minutong mainit na balitaan ngayon hong araw ng Lunes, January 24. At ako pong inyong lingkod, Justin Dizon. Kayo po ay nakatutok sa inyong paboritong programa tuwing alas 3 ng hapon dito sa CLTV, ang CLTV Balitaan, para pag-usapan natin ito hong mga malalaking balita at impormasyon na dapat po nating malaman para po tayo ay magabayan at makapag-desisyon ng wasto. Kumusta po kayo mga kabalan, mga karehiyon? Kumusta po ang inyong naging weekend? At naway, nasa mabuti po kayong kondisyon, nasa mabuti kayong kalagayan sa mga oras na ito, yung mga kababayan po natin na mga guro at mga mag-aaral na natapos na yung kanilang academic health break. Naway meron kayong sapat na lakas ngayon kung araw ng Lunes para ipagpatuloy itong mga gawain sa eskwelahan. At syempre yung mga kababayan din natin, mga obrero, mga manggagawa, naway nakapagpahinga ho tayo itong Sabado at Linggo, o yung iba naman ay Linggo lamang, para nga dito sa pagsalubong natin dito sa bagong work week. Araw po ng Lunes ngayon, ako napakabilis ng panahon, January 24, isang linggo na lamang nalalabi at tapos na ang unang buwan nitong 2022. Nako, eto sinasabi natin mga kababayan, yung 2020 ba, may nakita ko sa sa TikTok at saka dyan sa Facebook, no? 2022, TOO daw, parang 2020 lang din ang nangyayari dahil nga dito sa mga paulit-ulit, no, na polisiya. Yung ride no vax, nandiyan na yung granular lockdown sa ibang lugar, pero sa atin wala pa naman, pero ito talagang 2 taon na yung pandemya
At marami sa ating mga kababayan, yung iba napapagod na rin ho dun sa kanilang mga yung mga protocol, pagsunod dun sa mga protocol, yung tinatawag nilang quarantine fatigue, At syempre ho, yung iba naman ngayon nagkakandaw-gaga na bakuna o magpabakuna dahil na nga rin dito sa mga restrictions na ipinataho ng ating pamahalaan, kaugnay ho nitong hindi bakunadong mga mamamayan na ito alam naman ho natin, parang linggo naging mainit. Natalakayan ho natin yan at itutuloy ho natin dahil may mga sektor ho na merong iba't ibang panig at opinyon kaugnay ng panukalang ito. Ayan ho, simulan na ho natin ang mainit na balitaan. Narito ho yung mga naglalakihang balitang nakalap ng CLTV News para sa atin, mga kababayan, mga karehiyon. Ito, natatandaan niyo ho ba yung hacking incident na nangyari dyan sa BDO? Yung alam naman ho natin, yung bangkong BDO, naging matunog ho na usapin itong hacking incident na nangyari noong Disyembre. Abay, akalain ho ninyo, 3 suspect ang naaresto dito sa Pampanga, 2 sa Pamalacan City, 1 sa Florida Blanca, na nasa likod daw ng sinasabing hacking incident na yan. Yan ho, mamaya malalaman natin yung detalye ng balitang yan. Bali 5 na suspect ho yung arestado, yung 3 natuntun ho ng mga otoridad dito ho sa ating lalawigang Pampanga. Ito naman mga kabalin, balita ho mula sa Department of Public Works and Highways, yung gagawin daw ho yung viaduct sa Jose Abad Santos Avenue na nagkakahalaga ng 7 billion pesos. Ito raw ang nakikita ng kagawaran na solusyon sa bumibigat na dati ng trapiko dyan sa Jose Abad Santos Avenue, lalong-lalo na tuwing rush hour. Nako, ayan po yung binabanggit nila. At ito, sana totoo, magandang balita ko para sa mga nagtatanong. Itong first quarter daw ng taong 2022 ay sisimulan na rin ang pagsasaayos sa wakas sa mga flyover dyan sa Jose Abad Santos Avenue, particular na ho yung Lazavin Boulevard na alam naman ho natin panay pangyarihan ng mga minor accidents, bunsod na rin itong kanyang kalunos-lunos na sitwasyon. Nadaan ako ng isang araw, sabi nga wala na yung asfalto at labas na yung bakal, malakas na rin yung madulas na, At makikita mo, malakas yung tunog ng mga bakal na nagkasisan. Ayan, gagawin na daw ho yan sa first quarter nitong 2022. Lumako naman tayo sa ibang balita bilang programa sa pandemic response namahagi po ng home care kits, COVID-19 home care kits ng provincial government ng Pampanga sa mga kabalin natin na home quarantine o yung sasailalim sa home isolation. Dahil patuloy magtaas ang kaso ng COVID-19 at yung bilang ng aktibong kaso sa buong lalawigan, higit 5,600 na. Naku, napakarami na po nito mga kabalin, mga karehiyon, naway hindi na maragdagan pa, naway bumaba na ulit mga bilang. Matatandaan ho nyo bago magpasko, nabalita ho natin dito sa ating programa ay umabot na lamang yan ng halos hundreds na lang yung binibilang natin, at maging sa syudad ng San Fernando, naging 0 pa ho yan. December 22, kung di ako nagkakamali, naging 0 ang active cases ng syudad San Fernando. At ngayon ho, sa buong Pampanga, gaya nga ako ng nabanggit ko, higit 5,600 na. At ito naman, sa pin nitong polisiyang no vaccination, no ride policy, ilang transport group umalma at sinabing hindi raw sila nakonsulta ng pamahalaan sa pagpapatupad ng naturang polisiya. Ayan, yan daw yung isa doon sa mga nakadagdag pa sa problema ng taong bayan ngayon dahil nga nagkaroon daw o hindi raw nagkaroon ng konsultasyon sa pagitan ng transport group at ng ating pamahalaan. Kaugnay nga ho itong pagpapatupad ng no vaccination, no ride policy. At isa ho nga transport group ang ating nakapanayam ang sinasabi, hindi naman sana sila tutol dito, subalit kung agad na ibaba, at na-consult na sila, na-plancha sana raw yung mga detalye. At yung grupong akbay naman ay nakikiusap sa pamahalaan kung pwede raw pati yung mga partially unvaccinated payagan ng sumakay. O ito yung mga naka-first dose. Pigyan na naman ng pagkakataong mga sakay ng public transportation para naman magtuloy-tuloy ang kanilang trabaho. Okay.
Dito na po ang detalye ng ating unang balita. Ito ho yung binanggit ko kanina, mga kabalin. Ano? Yun hong BDO hacking scam na nangyari. Ito ika nga, naging matunog na usapin, no? Hindi lamang sa ating rehiyon, kundi sa buong bansa, noong bago magpasko. Dahil may mga kababayan tayong nagreklamo, ang sinasabi ay na-hack sila o nawalan ng pera yung kanilang mga online accounts. No? At isa nga doon sa nakikitang dahilan, yung phishing, kung tawagin. Ito yung naibalita na rin natin last week lamang, yung paalala ko ng Bangko Sentral. No? At nangyayari ito kahit sa ibang bangko. Ito, ulitin ko lang para dito sa kaalaman ng lahat, yung phishing, merong mag-i-email ho sa inyo, hihingin yung mga datos ng inyong bangko, nandiyan na yung pangalan, nandiyan na yung contact number ninyo at yung password ng inyong online account. At sasabihin, kailangan kasi para ma-recover o ma-reset o ma-secure kung ano mang kadahilanan. Pero pansinin ho ninyo mabuti yung mga email address dahil kadalasan yung mga nabibiktima o yung mga mastermind nitong ganitong mga modus operandi, gumagamit sila ng kahalintulad na email address, pero pag pinakatingnan mo, makikita mo naman na merong difference, no? Merong mali yung pwesto o merong mali yung spelling. Tingnan ho ninyo yan. Yan ho yung pinapaalala ng ating Bangko Sentral. At huwag na huwag daw magbibigay ng mga datos ng inyong bank account, lalong-lalo na kung hinihingi lang ito via text or via email. Dahil ang totoong bangko, totoo naman ho ito, natawag ho sa inyo yan at hihingi ng pagkarami-raming confirmation na minsan kahit na kayo lang may-ari ng account, hindi pa kayo bibigyan ng access dahil hindi kayo nakapagpapakita ng kumpirmasyon. At kaunay nga ng balitang yan, ito, naaresto yung 5 suspect na kaugnay ho nitong BDO hacking scam. At 3 ho sa mga suspect na naaresto ay nahuli dito sa ating lalawigan sa Pampanga. 2 Nigerian national ho ang arestado sa lungsod ng Mabalacan, habang ang tinuturong isa sa mga mastermind naman napasakamay ng mga otoridad sa isang buy-bust operation dyan sa bayan ng Florida Blanca. Narito pong detalye ng balitang yan. Tatlong suspect na may kinalaman umano sa BDO hacking incident ang naaresto ng mga tauhan ng National Bureau of Investigation o NBI sa Pampanga. Ayon sa NBI, January 18 nang maaresto ang 2 Nigerian national sa isinagawang entrapment operation sa lungsod ng Mabalacat. Kinilala ang mga suspect na sina Efi Sinashi, Fountain Ani Ekwe, aka Daddy Champ, at Chukwu Emeka Peter Nwadi. Batay sa impormasyon na nakarating sa NBI, nagbebenta umano ang 2 Nigerian national ng access device sa mga taong naghahanap ng paraan na makash out ang mga perang nakuha mula sa scam. Arestado naman sa buy-bust operation ang isang Jerome Anthony Taupa sa bayan ng Florida Blanca dahil umano sa pagbebenta ng scam page o phishing website. Isa umano si Taupa sa mga mastermind na nasa likod ng Mark Nagoyo Hist Group. Sa isinagawang pagsisiyasat, lumabas na si Taupa umano nagpapadala ng emailing list na naglalaman ng mga personal na impormasyon ng iba't ibang customer ng bangko sa grupo ng individual na siya naman nagpapadala ng mga scam links sa mga bibiktimahin. Ang 2 Nigerian nationals ay sumailalim na sa inquest proceedings sa Office of the Prosecutor General sa Department of Justice, Manila. Dahil sa trafficking in an unauthorized access device sa ilalim ng Section 9 ng RA 8484 o ang Access Device Regulation Act of 1998. Isinailalim na rin sa inquest proceedings si Taupa dahil sa misuse of device sa ilalim ng Section 4 ng RA 10175 o ang Cybercrime Prevention Act of 2012. Matatanda ang Disyembre ng nakaraang taon, umabot sa mahigit 700 na customers ng BDO ang natangayan ng pera matapos ma-access ng grupo ang kanilang mga account. Sa email confirmations naman umano na natanggap ng mga biktima, sinasabi na ang transaksyon ay isinagawa ng nagngangalang Mark D. Nagoyo. Samantala, naaresto naman sa hiwalay na operasyon ng NBI ang 2 pang suspect na sangkot din umano sa BDO hacking incident. Kinilala mga ito na sina Ronaldin Panaligan at Clay S. Revilloso. Ang 2 umano ang nagsisilbing web developer at downloader ng grupo. Marion Luzano, CL TV News. At sa iba pang mga balita, bilang bahagi po ng COVID-19 response, namahagi ang provincial government ng Pampanga ng home care kits sa mga kababayan nating naka-isolate at naka-home quarantine. Batay ho kasi sa pinakahuling datos ng Provincial Health Office, umakyat na sa higit 5,600 ang bilang ng aktibong kaso ng COVID-19 sa lalawigan. Narito po ang detalye ng balitang yan.
Patuloy pa rin ang pagdami ng kaso ng COVID-19 sa Pampanga. Batay sa COVID-19 Bulletin ng Provincial Health Office nitong January 20, 2022, 338 ang panibagong aktibong kasong naidagdag. Kaya naman umakyat na sa 5,815 ang kabuang bilang ng active cases sa lalawigan. Bunso nito ay pinag-utos si Pampanga Governor Dennis Pineda ang pamamahagi ng home care medicine kits upang makatulong sa paggaling ng mga kabalen na tinamaan ng coronavirus disease. Ipinamahagi ang inisyal na home care kits sa mga district hospital, rural health unit at barangay health centers. Nasa 15,000 kits ang ilaan para sa mga bata at karagdagang 15,000 kits pa para sa mga nakatatanda. Kabilang sa mga laman ng home care kits ay Lagundi syrup, vitamin C with zinc, nasal decongestant syrup, paracetamol at aerosol para sa mga bata. Sa adults naman, may vitamin C plus with zinc, oral antiseptic at antihistamine. Ang inisyatibang ito ay bahagi ng programa ng probinsya na ibigay ang nararapat na gamot na may detalyadong prescription. Kasama sa pagpapatupad ng programa ang pediatrician ng Jose Bilingad Memorial General Hall na si Dr. Paul Baltasar at Dr. Iser Sugay, pulmonologist ng Pampanga Provincial Government. Nitong nakaraang taon, inilunsad din ng gamot para sa barangay upang magsilbing first aid sa mga individual na may sintomas ng COVID-19 habang naghihintay ng evaluation mula sa health professionals o hospital admission. Nauna na ring sinabi ni Pineda na makatutulong ang home care kits kahit papaano sa gastusin ng pamilya na tinamaan ng COVID-19. Samantala, ayon sa guidelines ng DOH, sa mga individual na infected ng COVID-19 at may sintomas ay maaring mag-home quarantine kung sila ay mayroong sariling kwarto at banyo na may magandang ventilation ngunit may oversight o medical supervision. Lahat ng mga kasama sa bahay ng COVID-19 positive ay tuturing na close contacts at maaari ring mag-home quarantine kung sila ay asymptomatic at hindi kasama sa vulnerable population. Kailangan ding sumunod sa minimum public health standards tulad ng pagsusuot ng masks, social distancing at tamang paghuhugas ng kamay. Para naman sa mga individual na nag-isolate at nakaranas ng mild to moderate symptoms, dapat i-maximize ang paggamit ng telemedicine services. Jennifer Salenga, CLTV News. Mula Pampanga, kumustahin naman ho natin ang COVID situation sa lalawigan ng Bulacan. Kung saan nakamit na raw ang herd immunity o yung ibig sabihin ho nito, yung 70% ng target population ay tumanggap na ng bakuna kontra COVID-19. Pero sa kabila nito, pinag-iingat pa rin po yung mga karehiyon nating Bulakenyo matapos sumampa sa higit 9,500. 9,500 plus po yung bilang ng aktibong kaso ng COVID-19 sa kasalukuyan. Narito po ang detalye ng balitang yan. Nangunguna sa may pinakamaraming aktibong kaso ng COVID-19 sa gitnang Luzon, ang Bulacan. At dahil nandyan ang banta ng Omicron variant na sinasabing mas mabilis makahawa, puspusan ng vaccination drive na isinasagawa sa probinsya upang mabigyan ng proteksyon ang mga Bulakenyo kontra sa malalang epekto ng COVID-19. Kamakailan inihayag ng provincial government ng Bulacan na umabot na sa higit 1.8 million individuals ang nakakumpleto ng bakuna kontra COVID-19. Ito ay katumbas ng 72.5% ng eligible population na higit 2.5 million. Ayon kay Governor Daniel Fernando, nasa 1.9 million ang nakatanggap ng unang dose pa lamang habang 192,000 plus na ang naturukan ng booster shot. Maraming Bulakenyo ang nahihikayat daw na magpabakuna bunga ng pinalakas na kampanya ng pamahalaan sa benepisyo nito. Patuloy naman ang panawagan ng gobernador sa mga di pa nabakunahan na magpaturok na. Sa kabuuan tumanggap ang lalawigan ng mahigit 4.5 million doses ng bakuna mula sa pamahalaang nasyonal. Samantala, as of January 21, 2022, umabot na sa 9,353 ang bilang na aktibong kaso ng COVID-19 sa Bulacan. Sa bilang na ito, 437 ang new cases. Patuloy ang pakiusap ng pamahalang panlalawigan ng pag-iingat at striktong pagsunod sa health protocols. Jennifer Salenga, CLTV News. Yan, mga kabalan, abangan naman ho sa ating pagbabalik. Ito ho, no vaccine, no right policy, isang forma ng panggigipit, ayon ho yan sa isang religious group na nakapanayam ng ating news team. At ito namang Pampanga Chamber of Commerce and Industry Incorporated o PAMCHAM ay nagpanukala ho na magbigay ng insentibo para sa mga kababayan natin na magpapabakuna. Yan at marami pang iba ang ating tatalakayin
sa pagbabalik ng CLTV Balitaan. Ang wasto at regular na paghuhugas ng kamay ay ang pinakamabisang paraan para makaiwas sa COVID-19. Sundin lamang ang mga simpleng hakbang. Hugasan ang inyong mga kamay
Assistant Group Chairperson o Pre-Legal Assistance Group Chairperson, Attorney Shell Jokno, at sinasabi nga na itong mga ganitong pulisiya kailangan ng batas para ipatupad at hindi dapat nanggagaling basta-basta dyan sa ating ehekutibo o yung executive department. Dahil dapat daw ho, galing yan sa ating kongreso. Mababang kapulungan at mataas na kapulungan o yung ating legislative department para ganun, talagang maging pulido itong mga pagpapatupad o itong implementasyon ng mga nasabing batas. Maging ang Commission on Human Rights, nagpahayag na rin po ng pagkabahala dito sa tinatawag na no vaccine, no ride policy dahil nga raw nililimitahan nito yung malayang paggalaw ng ating mga kababayan na ito naman ay ginagantiryahan ng ating konstitusyon. At ito naman sa ating isang programa na kapanayambon ng ating mga kasama dito sa CLTV, ito isang religious group na nagsasabing isang forma raw ng panggigipit at pamumuwersa ang pinapatupad no vaccine at no entry at no ride policy. Sa halip daw kasi na gipitin, dapat umanong bigyan ng sapat na impormasyon ang mga kababayan natin tungkol sa bakuna. Para naman sa Pampanga Chamber of Commerce and Industry Incorporated, mahalaga na bigyan ng insentiba itong mga kabalan at karihiyo nating magpapabakuna upang sa gayon mas mapabilis ang vaccine rollout ng pamahalaan. Narito po ang detalye ng balitang yan. Nakikita ko ito'y lumalabas na pagtanggapatan ng mga tao na pumili. Pwede naman kasi silang hikayatin, sabihan, pero yung takutin sila, po, may mga nangyayari nga na panood ko din at may mga sa Facebook na mga tao na binabahay-bahay sila, talagang natatakot sila. So kahit ayaw nilang magpabakuna, napipilitan sila ng dahil po sa takot po nila. Ganito ang nakikita ni Pastor Cocoy Ramirez ng Grace Bible Baptist Church sa umiiral na no vaccination, no entry and no ride policy. Tila umano ginagamit ang sitwasyon upang puwersihin ang mga tao na magpabakuna dahil sila ay nasa higit na kalagayan. Ayon sa Pastor, kulang umano sa kaalaman ang mga tao tungkol sa COVID-19 vaccine kung dalawang isip pa rin na magpabakuna. Ito sana umano ang solusyonan ng gobyerno sa halip na gipitin ang mga tao. Ito po ay talagang makakatulong. Magkaroon po ng sapat na impormasyon sa bawat provinces, sa bawat province or sa bawat city na may pagpapahayag doon, may mga doktor na sasagot sa mga tanong po ng mga tao. Kasi alam nyo, hindi na kailangan pilitin pa ating mandatory ito. Hindi na kailangan takutin pa ang tao. Kung meron silang sapat na impormasyon, bakit kailangan ng mga bagay na ito? Kung rin yung mga membro ko na maghanap ng sapat na impormasyon sa mga nangyayari. Umaapila din ang pastor sa gobyerno na pabayaan ang mga religious group sa kanilang sariling pamamaraan upang makatulong matapos na ang pandemya. Nakakalungkot pag wala ng magawa ang tao, hindi nasabi ipagpasa Diyos na lang po natin, nasa Diyos ang I think sana bigyan ng pagkakataon yung mga religious sector, yung mga mananampalataya na ilapit nila sa Panginoon nito, ano man yung pandemya, igalang yung pananampalataya nila kung naniniwala naman po ang gobyerno na merong Diyos. Sa kabilang banda, naniniwala rin ang isa sa epektibong pamamaraan upang makaalpas mula sa pandemya. Kailangan na umanong lumabas ng mga tao na nakaranas ng depresyon dahil sa nangyayari. I believe it's a fair ruling. We have to protect not only the few but the greater number of our society. Kailangan na pong makalabas at relax ang mga tao. Nagkakaroon na po ng anxiety and depression. Ipinapanukala rin ni PAMCHAM President Architect Nestor Mangyo na katulad ng ibang bansa, maaaring gumawa ng mga pamamaraan ng gobyerno upang mahikayat ang mga tao na magpabakuna. Yung ibang countries, they give incentives for those who will get vaccinated. Yung iba naman sa atin, may narinig ako, but ang incentive sa mga unvaccinated, why not to the vaccinated? So I think we have to really come up with some encouragement or
something that will encourage them to get vaccinated, no? Bagamat pabor ang PAMCHAM sa no vaccination no entry policy sa lugar ng trabaho, hindi umano dapat puwersahin ng mga tao na may personal na dahilan kung bakit ayaw nilang magpabakuna. Kung hihingan sila ng negative COVID test result, ay wag na itong isama pa sa gastos ng mga empleyado. I think there should be a balance between itong ating ruling and also looking at the monetary side of it, no? Mahirap pong pa-shoulder sa kanila yan dahil biro mo kung yung RT-PCR pa yung kailangan nila, ang sweldo na 500 pesos a day. Ang RT-PCR magkano? Thousands yata about test nun. They cannot really afford it. Kawawa naman, what will they do? Then they just go to work, lalo pong mahirapan ng pamilya nila. Ang pagpapatupad ng no vaccination no entry policy ay alinsunod sa IATF Resolution 148-B na inilabas noong Nobyembre 2021. Ito ay sinigundahan naman ng DOTR Department Order Number 2022-001 para naman sa no vaccination no ride policy. Diyan Lubang Parungaw, CLTV News. At kaugnay pa rin ng balitang yan sa gitna ng umiiral na no vaccination, no ride policy, sinabi ng One Unified Transport Alliance of the Philippines na maiiwasan sana ang ilang mga reklamo at aberya kung nakonsulta sila ng Department of Transportation sa pagpapatupad nito. Narito po kanilang naging pahayag. Hindi na konsulta ang transport sector bago ipinatupad ang no vaccination, no ride policy. Ito ang giit ni Danilo Yumul ng One Unified Transport Alliance of the Philippines at tumatayo din na chairperson ng Confederation of Passenger Transport of Central Luzon. Hindi OTR, hindi kami pinatatawag sa mga MC nila o Department of Health. Magugulat ka na lang. Paiba-iba tapos sasabihin pa ng Secretary Tugad o pag may private vehicle kayo, pwede kayo kahit hindi kayo bakunado. Ano yun? Discriminated ka na kagad ang type po. So sana walang ganun. Isa sa mga sentimiento ng kanilang sektor ay kapag may lumitaw daw na mga reklamo o di kaya ay aberya sa kautusan ay saka pa lamang pinakikinggan ang kanilang mga suwestyon. Naiintindihan naman daw nila ang pakay ng kautusan. Kanya lamang, kung agad umano silang nakonsulta, ay posibleng naagapan ang mga nagsulputang mga problema. Halimbawa ba pinatawag kami na gusto lang mag-enact ng ordinance o resolution. In-invite kami. Di ba napakaganda na ang public transport magbibigay kami ng stand o position paper kung paano kami makakatulong. Hindi yung puro ka na lang tutol. Pero ang nangyayari po, pag nakita na nilang tutupad nila yan, pag nakita nila yung epekto, doon pa lang sila mag-adjust. May rally, may nag-complain, dami nag-rally. Bakit kailangan numantong tayo sa gano'n? Sa ngayon, ang transport sector umano ang naiipit sa sitwasyon ng mga kababayan nating nais bumiyahe. Hindi mo alam yung palang tao na yun kaya nagpupumingit lumabas dahil bibili ng gamot ng pamilya niya. Pag hindi mo pinasakay yun, hindi na kaya inom ng gamot o hindi nakakain yung pamilya niya, parang ikaw nang may feeling of guilty ka. Tinanong mo, laliman mo pa, bakit wala kang vaccine card? Nilinaw naman ng Department of Transportation na maliban sa pagkontrol sa COVID-19, kailangan ng ganitong patakaran sa halip na iparalisa ang transportasyon kagaya noong unang sikad ng pandemya. Sinigundahan din daw ng Land Transportation Franchising and Regulatory Board ang kautusan na pinaiiral ng mga LGU lalo na sa Metro Manila. Yung issuance po ng department order ng DOTR was issued in response din po dun sa mga MMDA resolution and LGU resolution inside NCR. So, di ba po may mga issuances sila or mga ordinances na ipinasa na nililimit nga po yung mobility ng mga unvaccinated people. Samantala, nanawagan naman ang grupong akbayan sa Department of Transportation na payagan ang mga partially vaccinated o naka-first dose pa lamang na makasakay sa mga public transport. Diyan Lumbang Parungaw, CLTV News. Abangan sa pagbabalik ng CLTV Balitaan, itong 7 billion peso viaduct project
solusyon daw sa trapiko sa Jose Bad Santos Avenue at repair ng mga flyover. Target daw ngayong first quarter ng taong 2022. Malagiglo na bahay, planong itayo ng gobyerno sa mga lugar na madalas daanan ng bagyo. Naku, silipin mo natin yung model house na yan sa pagbabalik ng CLTV Balitaan. Bilang leader, dapat laging malinaw at nagsisimula ang lahat sa malinaw na paningin. Ang iBerry ay dietary supplement na may iBright Flower Extract at Bilberry Berry. Ito ang malinaw para sa akin. Mahalagang paalala, ang iBerry ay hindi gamot at hindi dapat gamitin panggamot sa anumang uri ng sakit. Can deliver on demand on any vehicle, from motorbikes to trucks, from city sedans to spacious vans. The big, the small, our fleet moves them all. Download the Lala Move app. Lala Move Association of Land and Sea, the world created in front of me. Welcome back! Kung may pagbabago sa inyong mga bahay, mayroon din dito sa ating pinagtatrabahuhan. Una, kukuhaan kayo ni Manong Guard ng inyong temperatura. Kapag mataas ang inyong temperatura at may iba pang sintomas, kailangan kayong matingnan sa ating klinik o ipadala sa pinakamalapit na health center o pauwiin kung may sakit. Siguraduhing malinis ang mga kamay bago pumasok sa pinagtatrabahuhan. Ugaliin ang pag-sanitize ng kamay. Bukod sa face mask, maaaring humingi ng pang-disinfect na panglinis ng inyong workstation sa admin. Panatilihin ang physical distancing at all times. Kapag may meeting o diskusyon, iwasang gawin ito sa masikip at maliit na lugar. Siguraduhin na may tamang ventilasyon at limitahan ang bilang ng mga tao sa meeting room. Sundin ang 1 meter rule sa physical distancing. Masarap man magkwentuhan tuwing break, iwasan na magtagal o magsabay-sabay at dapat mayroon pa ring physical distancing. Kung hindi maganda ang pakiramdam o may sintomas ng sakit, manatili sa bahay at abisuhan ang pinagtatrabahuhan upang sila rin ay makagawa ng mga hakbang. Huwag kalimutan ang mga natutunan dahil ito ang ating sandata para maging handa sa new normal. Magandang araw! Maya Payaldo! Naimbag nga aldaw mga Tarlakenyo. Mapapanood ang Central Luzon TV36 sa Tarlac sa pamamagitan ng ating cable partners. Concepcion Pay TV Network Incorporated Analog Channel 66. High-Tech Cable TV Incorporated Analog Channel 75 at Digital Channel 71. Leal Cable TV Network Incorporated Analog Channel 36.
Central Luzon Cable Television Network, Analog Channel 66. Real-life stories from different sides of the globe. Witness UN in action. Maraming pagbabago ang dulot ng COVID-19 pandemic sa ating buhay. Kasama na rito ang pananatili sa bahay at paglabas lamang kung talagang kinakailangan. Ngayon, bahagi na ng ating kasuotan ang face mask kapag lalabas ng bahay. Huwag kalimutan na magdala ng alcohol o sanitizer upang mas madalas makapaglinis ng kamay. Sundin ang mga panuntunan ng pampublikong sasakyan, lalo na ang physical distancing. Kahit sa pamilihan, dapat ring sumunod sa new normal. May mga lugar din na kailangang magrehistro para magamit sa contact tracing. Kung maaari, subukan ang mga contactless transactions tulad ng online banking, online payment o kahit online shopping para hindi na lumabas ng bahay. Huwag kalimutan ang mga natutunan dahil ito ang ating sandata para mas maging handa sa new normal. Lipunan na nagbibigay ng patas na karapatan, kalayaang mula sa diskriminasyon, katarungang nararapat makamit anuman ang estado sa buhay, karapatang dapat protektahan, dapat irespeto, ating ipaglalaban. Dahil ang karapatang pantao ay dapat para sa lahat. Hatid sa inyo ng Task Force Detainees of the Philippines. Dapat all. Human Rights for All. Sabado, alas 4 ng hapon, dito lamang sa CLTV. Yan mga kabalay, mga kriyon, inyong natunghayan naman
itong datos ng COVID-19 cases sa iba't ibang lalawigan dito ho sa ating rehiyong Central Luzon. Bago tayo magpatuloy sa ating balitaan, batiin lang ho natin ang ating masugid na tagapanood na si ating Analisa Manlapas. Ayan, nanonood po siya ngayon. Maraming salamat sa inyong walang sawang pagtutok dito sa ating programang CLTV Balitaan. Ito mga kariyo, dumako naman tayo sa ating susunod na balita. Matapos po ang hindi pagtugon sa makailang beses na pagtatanong ng CLTV News ukol ho sa sira-sirang Lazatin flyover, ipinagmamalaki ngayon ng Department of Public Works and Highways o DPWH na may nakadesenyong viaduct project sa kahabaan ng Jose Abad Santos Avenue na nagkakahalaga ho ng 7 billion pesos. Ayon ho kay DPWH Region 3 Director Engineer Roseler Tolentino, ito ang nakikitang solusyon sa matinding traffic sa Jose Abad Santos Avenue, lalong-lalo na tuwing rush hour. Narito po ang detalye ng balitang yan. Pudpud na ang espalto at mararamdaman mo pa ang pagkalampag ng mga steel plates tuwing ikaw ay dadaan sa magkasunod na flyover sa Lazatin Boulevard at sa Dolores Intersection dito sa siyudad ng San Fernando, Pampanga. Ang banta ng peligro sa hindi ligtas na flyover ay ini-address na umano ng Department of Public Works and Highways Region 3. Ayon kay DPWH Region 3 Director Roseler Tolentino, kauutan nila ang kontraktor na maghahalili sa plates sa flyover. At bilang pag-iingat niya, hindi muna ito para sa mga malo. Nag-coordinate na sila sa amin yung ating contractor dyan para mapalitan natin yung plates. Kaya lang, ang problema natin, yung malalaking truck na kagaya ng sinasabi ni Secretary, ma-reduce lang natin sa baba na muna natin sila padadaanin. Ngunit sa kabila nito, hindi naman nakapagbigay ng eksaktong petsa ang opisyal ng DPWH Central Luzon kung kailan maisasagawa ang pagsasaayos sa kalunos-lunos na infrastruktura, liban na lamang sa first quarter ng taong ito. Binanggit din ni Tolentino ang long-term solution sa nakikita umano ng kanilang tanggapan. Anya na isubo na nila ang plano na mapondohan ang 1.6 kilometer na viaduct project upang masolusyonan ang trapiko sa siyudad ng San Fernando. That is a 1.6 kilometers, ano? Wala nang parang roller coaster. It's a viaduct. So with that 1.6, ang initial na funding namin sa 4 na lanes ang 1.6 kilometer na viaduct at ayon kay Tolentino, may initial funds na ito na 70 million pesos para sa acquisition o pagbili ng lupa para sa right of way. Ito ay upang mapaluwag din ang ilalim na bahagi ng kalsada kung saan ipoposisyon ang mga haligi ng highway. Tapos yung FS ngayong March, so malalaman na namin lahat yung pati acquisition ng right of way. May sasubmit na rin namin kay Secretary para sa... in fact, meron na siyang initial funds ngayon na 70 million para ma-acquire natin yung widening. And then once na na-acquire yung widening and then masama sa pondo natin 2023, doon na tayo sa structure. Samantala, kinumpirma naman ni Louie Clemente, ang Chief ng City Public Order and Safety Coordinating Office ng San Fernando, na may koordinasyon na ang DPWH Region 3 sa rehabilitation ng flyover sa Lazatin Boulevard. Talagang walang choice yung ating mga truckers, yung mga truck driver na kailangan pagka talaga nag-start na tayong mag-rehabilitate and then kung matapos na siya, magkakaroon ng pagbabago sa kanilang ruta. Hindi na talaga po pwedeng dumaan sa taas. Paolo D. Santos, PLTV News. Kaugnay ho ng balitang yan, makakasama natin si Kuyang Paulo G. Santos na tumutok dyan po sa naging press conference ng DPWA. Kaya ito naman yung ating babantayan.
Pero gaya nga ho ng binabanggit ko, yung mga trucks, bawal nang dumaan dyan. Kuya Paulo, sa ngayon ba, ano yung sitwasyon ditong mga flyover na yan? Dinadaanan pa ba talaga ng mga truck? Kasi nung huling nakapanayam natin sa ating programa, dito rin sa CLTV Balitaan, si Ginong Clemente, si Kuyang Louie Clemente, sinasabi niya na may mga panahon talaga na pinagbabawal nila. Pero, gaya nga ng nabanggit, hindi kayang lahat eh. Parang kumbaga across the board, hindi pwede dahil bibigat din yung daloy ng trapiko dito naman sa kahabaan ng MacArthur Highway, lalong-lalo na dahil alam naman natin, papuntang Angeles City dyan, nariyan na yung paikot doon sa may St. Jude, o yung traffic light doon. So, sa ngayon, paano nila ginagawang matitiyak nila na nababantayan pa rin yung pagdaan ng mga truck? Alam mo, Kuya Justin, yan nga ang problema na hinaharap nitong City Public Order and Safety o itong tanggapan ni Kuyang Louie Clemente. Kung paano aantabay dito sa rehabilitasyon dahil kapag ka rush hour, Kuya Justin, yung bulto ng mga sasakyan, kahit sabihin mo pa raw na light vehicles ang pinakikitunguhan natin dumadaan dito sa Jasa Road, kapag ka rush hour, Kuya Justin, humahaba yung queuing kapag ka itong mga flyover na ang hininto mo yung pagpasok na mga sasakyan. Pero alam mo, ang issue daw ngayon dito, talagang napaka-vulnerable lahat ho ng mga motorista na dumadaan dito sa flyover, particular na ho itong malapit sa Lasatin Boulevard dahil yung roadworthiness, Kuya Justin, ang pinag-uusapan, wag naman daw sana na umabot pa sa may maaksidente dahil bukod dun sa napakadulas, Kuya Justin, kapag ka ito'y dinadaanan ho nitong mga malalaking truck at talaga yung kalampag, Kuya Justin, maririnig mo yan. So, isa yan sa pinaplano ngayon ng CPOSCO, Kuya Justin, na itong ibabang bahagi, talagang maiposisyon kung saan dadaan itong mga ruta ng mga dambuhalang truck, Kuya Justin. At alam mo, inaasahan na raw nila at konting tiyaga dyan sa mga bumabaybay dyan sa intersection na bahagi ng Lasatin Boulevard dahil talagang makaka-apekto din, Kuya Justin, itong mga motorista naman na papasok ng downtown o dito sa malapit sa Heroes Mall, Kuya Justin. Ngayon na rin yung mga papasok naman dito sa ruta na patungo naman ng Angeles City. Pero ito ngang rehabilitasyon, Kuya Justin, na unang binanggit, yung coordination is early second week ng January, itong buwan na to. Nga lamang, meron daw surge na nangyari sa ilang tauhan nitong kontratista, Kuya Justin, ng COVID-19, na-infect sila ng COVID-19. Kaya naman hindi natuloy yung supposedly ngayong buwan daw ng Enero dapat ay meron na tayong nakikitang mga personnel dyan ng contractor para i-rehabilitate itong nakikita nating kalbong-kalbo na spalto o yung plates nitong flyover, Kuya Justin. Paulo G, itong binabanggit na rehab, bukod pa ito doon sa sinasabing 7 billion na viaduct project. Pero itong viaduct project, kailan naman? Baka naman kasi alam mo, magkasabay. Sinasabi nila, third quarter. Ito namang viaduct project, pinapasok nila yung pondo sa pagtatapos ng fiscal year sa Marso. So, paano yung timeline ng yung aasahan ng mga motorista dahil alam mo niyo hindi naman biro din kalsada ito Jose Abad Santos Avenue. Yan ho yung sabihin na natin major thoroughfare kung tawagin ng hindi lang ng Pampanga kundi maging ng gitnang Luzon dahil yung mga nagpupunta ng Zambales, nagpupunta ng Bataan, nadaan po dyan. Yung mga nagpupunta naman ng Nueva Ecija, papuntang Aurora, nadaan din dyan sa kalsadang yan. At yung gitnang-gitna yan, yung City of San Fernando yun yung business district, nariyan yung mga bangko, nariyan yung mga establishmento, at nariyan, syempre, yung ating Lagusan, patungong North Luzon Expressway na kumukonekta naman sa Kamaynilaan at doon sa SCTEX, patungo naman ng Tarlac at yung mga probinsya sa norte. So talagang, kumbaga, yan talaga yung pinakasikat na kalsada kung merong EDSA, yung Metro Manila, o kung merong, sabihin na natin, yung mga sikat na kalsada talaga, yung Jasa ho, sa Central Luzon, yan talagang yan yung main road natin. So, paano ngayon yung timeline nila para naman sa gayon yung mga kababayan natin na bumabiyahe araw-araw ay hindi naman masyadong mabibigatan? Kuya Justin, ang issue pa dito is yung right of way. Alam naman natin na dito ho sa Jasa Road,
hanggang sa kasalukuyan isa hong mainit ho na diskusyon kung bakit ito hong mga dambuhalang transmission na poste ng transmission lines ng NGCP nasa pumapagitna ho sa kalsada. Oo. At narinig ho natin kay Director Roseler Tolentino na meron ng initial funds na 70 million. At dun sa right of way na yon, dahil diyan sa prosesong yan, Kuya Justin, ng pagsasaayos nitong sinasabi niya mawawakasan na daw yung ala roller coaster na dalawang flyover. At yan diretso na laang, mga kaibigan. Pero yung issue ho ng road widening, yan ho ang pakikitunguhan din ho natin na makita ng CLTV ho na yung mismong blueprint. Mahalagang makakuha tayo ng kopya noon, Kuya Justin. At malaman na rin natin sa kanila base dun sa disenyo nitong viaduct, Kuya Justin, kung anong mga commercial area within the vicinity ang tatamaan. Kasi alam mo naman, Kuya Justin, may negosasyon na mangyayari dyan. At nakadepende ito hong problema sa right of way, lalo na kapag hindi ho ganun ka-cooperative yung mga may-ari ho ng property, saka ho yan na nagiging problema dun sa time on target para ho sa isa hong proyekto. Pero yan, Kuya Justin, assignment natin yan. Kukuha tayo ng blueprint at alamin na rin natin kung ano yung mga na-identify na property dito sa road widening project na ito ay kalinsabay nito hong paglalagay naman ng mga poste para sa pagsasakatuparan nitong long-term solution daw, Kuya Justin, sa heavy traffic na naranasan ng ating mga kababayan. Hindi lang ho dito sa Ciudad San Fernando, kundi yung mga bumabaybay dito ho sa Jasa Road, Kuya Justin. Yan, maraming salamat Kuya Paulo. Ayan, nabanggit ho niya kasamang Paulo G. Ito nga yung sinasabi, first quarter nitong 2022, yung repair. Pero yung long-term solution, sa ngayon, hindi pa rin eksaktong nagbibigay ng eksaktong petsa ang pamunuan ng DPWH. Pero ang malinaw ho dyan, ay meron daw nakalaan ng 70 million pesos na pondo para doon sa acquisition o pagbili doon sa right of way, kung tawagin, na pagtatayuan naman itong mga poste ng tulay o ng viaduct na planong itayo dyan na nagkakahalaga overall 7 billion pesos. Ito, dumako naman ho tayo sa ibang balita. Kasama pa rin si Kuya Paulo. Ito nga pinopropose ng ating pamahalaan. Itong mga bahay na igloo type, kung tawagin. Ito yung mga bahay sa mga lugar na merong snow, di ba? Ito yung mga igloo kung saan nakatira, yung mga Eskimo. At maging sa Batanes, yung mga bahay na bato naman, may version tayo niyan. Ito yung planong itayo ng ating pamahalaan para doon sa mga lugar na madalas bisitahin ng bagyo. Dahil bukod sa mura na, affordable, ay resilient pa o matatatag. At pwede rin sa mga coastal areas. At nitong Sabado, nagkaroon mo ng pagbisita ang ating kalihim ng housing diyan ho sa Mexico, Pampanga. Kuya Paulo, kumusta yung naging pagbisita ng mga kinatawan ng ating pamahalaan dyan sa Mexico at yung mga igloo type na bahay? Ano ba yung itsura niyan? Pwede mo ba kaming i-house tour dyan sa igloo type na bahay niya? Justin, akala ko nga nasa North Pole si Parin Johnny ng kanyang siyasatin itong pagbisita ni Department of Human Settlements and Urban Development o DSUD Secretary Eduardo Del Rosario. Dito ho sa isang lote, parang showroom ito, Kuya Justin, napakita ho itong kung tawagin nila, Kuya Justin, May Balay Typhoon Resilient Housing. Ito ho raw proyekto nitong DSUD, Kuya Justin, sa mga coastal area sa buong bansa. At yung kanilang kick-off, Kuya Justin, target nila dito sa Batanes Province. Dahil alam mo, pinakikitunguhan dito, Kuya Justin, hindi lang yung disaster resilient o yung lakas ng hangin ng mga bagyo, kundi pati na yung pagtanggap ng mga tao doon sa uri ng disenyo na nakikita natin, iba ho ito. Hindi ho yung typical na bahay na yung yero, Kuya Justin, may tatsulok Pero dito sa nakikita ho natin na disenyo nitong May Balay Typhoon na resilient, kung bakit baga naman bilog, yan ho pagka sumalpok daw ang hangin, Kuya Justin, talagang naidisenyo at nakita nitong mga arkitekto nito na tumatalbog lang yung hangin o hindi tumataob itong kabuuan ng infrastruktura. At ito'y maigi at
masusubukan daw sa mga coastal area. No? At kung bakit dito naman sa Batanes, Kuya Justin, yaan daw hindi na nagkakalayo yung itsura dito sa komunidad na to. Kaya yung acceptance, Kuya Justin, malamang marami ang tatangkilik dito. Pero isa rin sa tinitignan nila, Kuya Justin, dahil alam niyo naman mga kaibigan kung papaano pinabagsak dito po mga super typhoon yung mga coastal town. Doon yung point of realization nito mga nag-iisip kung papaano yung disenyo ng mga bahay sa mga coastal area. Nararapat daw na subukan muna ito dahil Kuya Justin, meron naman itong second floor. Nakita namin may second floor at may dining area, may kusina, at talagang presko dahil well ventilated dito, Kuya Justin, dahil kahit saan po pwede ka rin namang maglagay ng iyong bintana. Yun nga lamang, Kuya Justin, kung ikaw medyo maselan sa o kaya bago ka pa lang dito sa mukha ng bahay na to, yung ilan yun din ang isang iniintindi nitong sekretary natin na baka hindi tanggapin, lalo na kapag sa mga kababayan natin hindi mulat na yung bahay nila bilog, Kuya Justin. Yun lang ang social acceptance kung tawagin. Oo, tama. Naisip ko lang, magkano ba, Kuya Paulo, yung babayaran kung sakaling i-roll yun o i-roll out na nitong ating pamahalaan, itong programang pabahay na ito, lalong-lalo na yung igloo type na kung tawagin. Kuya Justin, murang-mura sa halaga raw na 250,000, yan hong igloo type na bahay, mapapasa inyo na. At ito raw ay typhoon proof, pero dito sa sinasabi nilang earthquake proof, hindi pa nila nasubukan. Pero yung disenyo naman daw nito, Kuya Justin, talagang konkreto, matibay, sabi ni Secretary Eduardo Del Rosario. At kung sakali naman raw, mga kaibigan, na ito ay maipasok sa joint venture agreement nito pong mga lokal na pamahalaan at maipasok din sa Pag-ibig, Kuya Justin, ang magde-develop nitong mga subdivision type, itong DSUD, Kuya Justin. At kapag ito ay hulugan, pumasok sa housing loan ng Pag-ibig, mangyari, Kuya Justin, sa 30 years, 1,000 kada buwan. Affordable talaga, Kuya Justin. Pwede na, Kuya Paul. At saka, dyan, madaling sabihin, kunwari, nagpa-deliver, meron kang online shopping, madaling ilarawan yung bahay. Sabihin mo na, dito sa may igloo type na bahay, kung inalaman kayong may ganyang katanganan. Pero maganda. At kung totoo nga, yung sinasabi, yung premise nitong proyektong ito, magiging mahusay ito, lalong-lalo na doon sa mga madalas daanan ng bagyo. Alam naman natin, sa Batanes, ganyan yung mga bahay, bahay na bato, kung tawagin, talagang matitibay. Pero nagbabago na rin doon kasi yung yung panahon at yung materyales na dating ginamit doon sa mga lumang bahay sa Batanes, hindi naman na pwedeng gamitin. At hindi rin pwedeng maglabas kasi ng mga materyales mula doon sa lugar na yon. Kaya naman ganito na lamang yung nag-imbento o gumawa ng paraan yung ating pamahalaan para makasabay doon sa tawag ng panahon at syempre yung climate change kung tawagin. Maraming salamat, Kuya Paulo, para sa iyong ulat. Mamaya makikita pa natin yung kabuang detalye ng balitang yan. Alas 6 ng gabi, kasama ko si Jennifer Salenga sa CLTV News. Kami ni Kuya Paulo J, magpapaalam na dahil alas 4:04 na At tuloy-tuloy tayo sa ating balitaan. Pwede kayong mag-like at mag-follow sa aming mga social media pages na makikita ninyo sa inyong mga TV at mobile screens. Sa ngalan po ng buong pwersa ng CLTV News and Current Affairs, ako po si Justin Dizon. Ito ang CLTV Balitaan. Karehiyon, mag-ingat po tayo. Maraming salamat po.